Isingin at ihanda ang loob ng anak sa palang mabuti at mahusay na akala. Pagmamahal sa puri, matapat at timtimang loob, maliwanag na pag-iisip, malinis na asal, maginoong kilos, ibig sa kapwa, at pagpipitagan sa may kapal. Ito ang ituro sa anak. Ito ang matinding nasa ng inyong kababayan, si Jose Rizal. Sa wakas! At nakarating ka na rin, Emilia. Buti ka na hindi makaabot sa mga bagong tinuro ni Maestro Sandico. Buenos dias, mi amiga. Buenos dias. Masaya ako nakarating ka sa ating munting habitasyon. Ay nako, mali ka na naman. Buenos dias ay pagbati sa umaga. Ang dapat mong gamitin sa pagbati sa gabi ay Buenas noches. Hindi po ba, Maestro Sandico? O siya, popoy niyo na si Emilia na makapagpahinga ka ng mga paas paglalakad. Buenas noches, Emilia. Ang akala namin ay hindi ka na makakadating sa diskusyon natin ngayong gabi. Mabuti naman, sige na kahit pa. Alam niyo naman po, hindi ko papalampasin ang pagkakataong makapag-aral ng Espanyol. Ako'y nahuli ng ilang minuto dahil hindi ko kayang iwan si inay sa bahay habang naghahanda para sa kasiyahan na magaganap bukas. Ikaw ho ba, Maestro Sandico? Dadalawin po ba kayo sa pagbibigo bukas? Sa aking narinig mula sa aking itay, maraming importante at matataas na rango ng mga tao ang dadalo. Kung kaya, ganoon na lamang ang paghahanda ng mga kababaihan sa aming mga tirahan. Maaari makasalamuhan niyo rin po ang mga kapaburo niyo kung kayo ay papunta. Sa katotohanan ay naimbitahan din ako sa pagtitipon. Hindi pa buo ang aking desisyon sa pagdalo, ngunit tama ka, Alberta. Maaari ngang may mga kapwa akong guro na pupunta at magandang oportunidad yon upang makapag-usap tungkol sa mga bagong aklat at aralin. Ngunit, yan ay pag-iisipan ko muna. At bago pa man mas lumalim ang gabi, tuturuan ko kayo kung paano ang paglagda na inyong mga pangalan. Chap, na makakatulong at magagamit sa inyong kinabukasan. Sige, pagkatapos ng misa, kami ay mamamalengke nila Merced at Emilia. Merced, por favor, ayusin mo nga yung pag-upot yung saya. Ano? Ang gusot na ito. Iha, kang pantok-antok. Sa tahanan ka ng Diyos. Po, Inay. Patawad po. Yan kasi, magdamag mong pinag-aralan ng mga tinuro ni Maestro Sandico. Alam mo naman na linggo at magsisimba tayo. Tumahimik ka nga. Matinig tayo.
Todos, alam natin na ang Diyos ang lumalang sa ating lahat at siya ang makapangyarihan. At alam rin natin na ang dyablo ay gumawa ng paraan upang mailayo ang ating landas sa Kanya. At nang maitulak tayo sa tukso at kasamaan. At batid nyo rin na ang simbahang katoliko ay instrumento ng Diyos. At ang tumutuligsa at kumakalaban sa simbahan ay kalaban ng Diyos. Es por eso, gawin ninyong sentro ng inyong mga buhay ang pagsunod sa Kanyang mga utos. Ituro ninyo sa inyong mga anak ang pagmamahal sa simbahan upang lumaki silang may takot at pananalig sa Panginoon at hindi suwail sa bayan. Nagkalat na ang kasamaan sa mundo. Kung kaya't ilapit ninyo sa Diyos ang inyong mga sarili at sundin ang utos ng simbahan. Mabigat na kasalanan ang pagtanggi at pagsalungat dito. At ang kapalit ay tiyak na lugar niyo sa impyerno. Nais niyo bang mapunta sa impyerno? Bueno, mabutit na iintindihan ninyo ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Tanging pagsunod lamang sa simbahan ang makakasalba sa inyo. Naway lagi ninyo itong alalahanin at sa puso. Nakakatawa pa rito ang mungkahing negosyong ito ay suggestion ng kanyang pinasa. Ang gabi sa inyo mga Ginoo. Ako'y nagagalak na nakarating kayo ngayon sa pagtitipong ito. At hindi ko mapigilan ang aking sarili habang nakikinig sa inyong mga makabuluhang diskusyon ukol sa negosyo. Maaari lang nais ko din sana magbahagi ng aking saloobin kung sa aking nalalaman. Nalalaman? Ablas, senseryo? Hindi ko inaasahang na magaling rin pala magpatawa ang mga kababaihan sa pamamahay na ito. Ano nga bang alam mo patungkol sa negosyo, Rosario? Kailanman ang mga babaeng katulad niya ay walang posisyon sa mga usaping buhay sa pamilya. Tu esposa es muy ambiciosa. Mientras es temprano, detén la locura de las mujeres en tu casa. Isang mapagpalang gabi mga Ginoo. Buenas noches. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin, Ginoong Emilio. Halatang pinaghandaan ang pagtitipon na ito. Kanino ba ako dapat magpasalamat sa metikulosong paghahanda? Kailan ka pa natutong magdabog, Emilia? Inay, ano? Hahayaan mo na lang na ganunin ka? Sino ba sila? Kumakasta at tila ba nasa sariling pamamahay? Mga walang hiya! Emilia! Ganyan ba kita pinalaki, iha? Alam kong pagod ka lang. Pagod lang din ako. Pagpabukas na natin to. Iwan muna kita. Kumusta ka, Emilia? Maestro, Ramdam ko ang iyong pagtitimpi at mukhang may solusyon ako para sa pag-isipan mo. Matalino kang babae, Emilia. Huwag mo silang biguin. Huwag mong bibiguin ang mga kababaihan ng bayang ito.
naman ang iyong Saan ka na ba inabot ng iyong pag-iisip? Ewan ko ba dyan kay Emilia? Simula nang kinausap siya kagabi ni Maesa Sandico ay tila lumilipad na kung saan ang kanyang isip. May sinabi ba siyang hindi kaaya-aya sa'yo? Mayroong liham na inihanda si Maestro Sandico. Liham na naglalaman ng ating mga ambisyon na makatuto ng wikang Espanyol sa legal na pamamaraan. Ang liham na ito ang matagal na nating hinihintay patungo sa mas malawak pa na karunungan at pinagkait na karapatan. Tanging mga lagda na lamang natin at pagkukusang ipasa ang hinihintay. Alam ko, ito'y nakakatakot at walang kasiguraduhan. Ibang-iba ito sa mga bagay na ating nakasanayang gawin. Ito'y hindi kasing simple ng pagbuborda, pagpipinta, pagluluto o paglilinis. Pero alam ko na tayo'y tinadhana sa mga bagay na mas higit pa riyan. Sa mga bagay na makakatulong at makakaunlad para sa ating lipunan. Ang tanong ko ay, tayo ba'y handa na ilapat ang ating sariling pangalan at pagkakakilanlan para sa ating mga wikiin? Gusto kong maintindihan ang mga aklat na binabasa ni Itay. Ako! Gusto kong maging matata sa pakikipag-usap ng Espanyol! Hindi ko alam kung bakit makabado kang ibahagi sa amin ang magandang balitang yan. Alam mo, mga batang ito, magkaroon ng personalidad at pananaw sa buhay, ngunit isa lamang ang ating mga pangarap, ang magkaroon ng lugar sa lipunan. Kahit sa simpleng pag-unawa ng buhayang ginagamit ang lahat, totoong nakakatakot at nakakapanibago ang lahat ng ito. Tayo'y mga munting dalaga lamang at maaaring sa tingin ng iba ay hilaw pa ang ating panindigan at kaalaman. Ngunit mas nakakatakot ang maging mangmang at walang buwang sa lipunan nito habang buhay. Kung hindi tayo, sino pa ba ang gagawa nito? The Governor General of the Philippine Islands. We, the undersigned young women, and several others appear before Your Excellency with due respect and represent that we are desirous of knowing the beautiful Spanish language, stimulated by and grateful for your generous intention. Of generalizing the Castilian tongue in this country. And as we are unable to acquire it in the Manila school, Some of us, owing to their scant means and others, on account of the pressing needs of then households, and cannot study in the daytime because we are then busy with our more peremptory domestic duties. Therefore, we now humbly beseech Your Excellency to permit us to open a night school at the home of an old lady related to us. No! Manino gobernador, hiniral ngunit. Hindi maaari! Hayaan niyo muna akong Imposible paliwanag. ang gusto mong mangyari. Imposible? Kung pagkikigan niyo muna Ano ba ang hindi mo maintindihan sa salitang hindi? Iha? Narinig kita sa unang beses mong paliwanag. At kahit ulitin mo pa ito ng ilang beses, ay hindi pa rin ang aking sagot. Tunay ngang mga kababaihan ay kahirap paintindihin. Emilia, anong sinabi ng Gobernador General? Sumangayon ba siya? Matutupad na ba ang kahilingan nating makapag-aral ng Espanyol? Emilia, ayos ka lang ba? Ba't tila malumbay ka? Mga binibini, umuwi na tayo. Susubok tayo muli sa susunod na araw. Ha? Anong nangyari? Bakit susubok tayo muli? Pumayag ba siya? Kung pumayag siya, ano ang mga kondisyon niya? Ano ang ating susunod na mga hakbang? Hindi siya pumayag. Hindi pumayag ang gobernador general.
Hindi na ba uso ngayon ang kumatok, Padre? O baka kasali na rin sa utos ng simbahan na maaari nyo na lang kaming pagdabugan ng mga oras na gustuhin? Huwag mong isihil sa akin ang pagkakamaling kamuntikan na mangyari ngayon. Pag-aaral ng wikang Espanyol at mga babae pa? Paano mo yan napalampas? Por favor, Padre! Maghinay-hinay ka sa iyong pananalita. Hindi ako ang kalaban ng simbahan dito. Sila. Ngunit huwag kang mag-alala. Hindi naman ako inutil upang pabayaan na lamang sila. Muy bien. At may natitira pang katinuan dyan sa kupote niya. Que quieren esas chicas. Hindi pa ba sapat na sila ang nagsisilbing tigasikaso ng kanilang mga tahanan at asawa? Kesyo gusto mag-aral ng Espanyol upang malaman ang pamamaraan ng pamahalaan? Tunay nga silang mga sipsip at hambog! Ipinapamukha ba nila na kailangan na nilang makialam dahil inutil ang tingin nila sa atin ng mga naglilingkod sa bayan? Tonto! Wala natang natitirang kahihiyan ang mga kababaihan. Ano ba sa tingin nila may pagmamalaki nila sa pamahalaan? Panganganak? Pangangalaga ng mga bata? Huwag na huwag mong hahayaan nila. Maliban, kung gusto mong masibak sila, pwesto na kung palitan ng isang babaeng mamang. Huwag kang mag-alala, Padre. Kung kailangan ko mang paulit-ulit na ibasura ang kanilang petisyon, ay gagawin ko. Ipagdasal mo na lamang ako para sa simbahang Katoliko at sambayan ng Pilipino. Naway gabayan ka ng Diyos. Lahat ng paghihirap mo sa bansa ay nagkakibat ng pabulas mula sa kanila. Kami ay umasa sa iyo. Sana'y huwag mo kami mag-isip ng pagtaksin. Emilia. Anak. Kalat na kalat na sa bayan ng pag-aaral ng wikang Espanyol. Hindi ka ba natatakot? Tuturingan na kayong mga kalaban ng bayan at simbahan. Natatamay ka pa ng ibang tao din sa kagustuhan mo makapag-aral? Ano ba talagang pinaglalaban mo? Dignidad? Dangal? O katauhan? Emilia? Busing ka nga sa katotohanan? Ang silbi lamang ng babae sa mundong ito ay ang pagsilbihan ng kanyang pamilya at ang simbahan! Hindi! Hindi mo ako pinalaki na ganyan. Ang mag-isip para sa sarili lamang. Hindi para ito sa kababaihan. Para sa'yo. Kay Merced. At sa mga babae na ninilbihan sa patriarka. Para ito sa mga babae nangangarap na maging parte ng mundong magkaroon at magboses ng opinyong malaya. Para ito sa iyo, Inay. Hindi mo malang ba naisip na mawawa ka sa lalupit at mga abuso nila? Kung tayo natutong umika sa paraang alam nila, Inay, mabibigyan ka na ng pagkakataon na magbigay ng iyong sumisyon patungkol sa negosyo. Hindi ka nila na-happy, Inay. Alam ko ang tanging hangad mo lang ay para sa nakabubuti. Ngunit tinubos ka na nito. Bilang ina, ay nangangapano ating mangyari sa'yo. Makapangyarihan sila. Alam mo,
Alam ko yan. At hindi nila basta-basta nalang ibibigay ang kalayaan na nais mo. Babae lang ang tingin nila sa'yo. Inay, kahit paulit-ulit mo nila ako ipagtabuyan, ay hindi ko sila titigilan. Kailanman ay hindi matutumbasan ng kahit anong talim na kanilang mga salita. Ang paghihirap na dinadaan ng mga kababaihang ako'y pinaglalaban. Kalaban ng simbahan? Kalaban ng bayan? Ganyan ba ang tingin nila sa mga taong naghahangad ng kalayaan? Kung ganon, ako ang mangunguna sa listahan na yan. Hindi na nila ako masisindak sapagkat mas nakakapagod ang matrato na parang aso kaysa sa ipaglaban ang karapatan ng matagal na dapat nating nasaksihan. Inay, abre los ojos. Sabi sa unang sulat ni Timoteo, Kabanata 2, talata 11 hanggang 12, ang mga babae ay hahayaang matuto sa kanilang pananahimik at sa lubos na pagpapasakop. Hindi ko sila pinapayagang magturo o sumabat habang ang mga lalaki ay nagtuturo, kundi dapat silang manahimik. Tunay lamang na ang pagsunod at pagpapasakop ay malaga. Magkaroon tayo ng kababaang loob at huwag nating hayaang pangunahan tayo ng ating pansariling nais. Entiendes? Ganyan ba talaga kababang tingin niyo sa amin? Kung tutusin, ay nagbibigay lang kayo ng paiwatig na takot kayong magkaroon kami na boses. Takot kayong magkaroon ng kasarinan kami mga kababaihan. Hindi kami aso na sunod-sunuran sa bawat silbido at kumpas na kamay niyo. Utang na loob. Napakaliit lang nang hinihingi namin. Matuto. Makapag-aral. Malayang magkaroon ng papel at boses sa anumang usapin na nangyayari dito sa aming sariling bayan. Kami ang magbabayad sa guro. Maghahanap ng lugar kung saan pwede. Pero bakit? Bakit kailangan niyo pang ipagkait sa amin ang mga bagay na ito? Tandaan niyo, hindi kayo nabuhay sa mundo kung wala ang mga kababaeng tulad ko na nagluwal upang mabigay buhay sa taong tulad niyo. Kita nyo? Huwag kayong gumaya sa mga taong nilamon na ng kanilang mga hangarin tulad ng muher na to. Tunay nga ang iyong tinura noong nakaraang misa, Padre. Nagkalat na ang kasamaan sa mundo. Walang laman ng impyerno. At narito lahat ng demonyo. Sabi sa unang sulat ni Timoteo, Kabanata 2, talata 11 hanggang 12, ang mga babae ay hahayaang matuto sa kanilang pananahimik at sa lubos na pagpapasakop. Hindi ko sila pinapayagang magturo o sumabat habang ang mga lalaki ay nagtuturo, kundi dapat silang manahimik. Tunay lamang na ang pagsunod at pagpapasakop ay malaga. Magkaroon tayo ng kababaang loob at huwag nating hayaang pangunahan tayo ng ating pansariling nais. Entiendes?
Alam kong marami kang tanong ngayon sa iyong isipan kung bakit kami narito. Ako ay isa ring babaeng araw-araw na nilalaban ang lugar sa dito. Hanggang sa narating ko kung naman ang meron ako ngayon. Alam ko na ang pasikot-sikot ng politika kaya alam ko rin ang katapangang kinailangan upang makamit niyo ang inyong nagawa. Huwag kayong sumubok. Ito'y umpisa pa lamang sa lahat ng mga pagsubok niyong harapin bilang isang babae sa lipunan. Manatili kayong tapat at tunad sa inyong mga. Hindi lamang ang inyong karapatan ang inyong pinaglalaban, ngunit pati na rin ang karapatan ng bawat kababaihang Pilipino sa ating bansa. Hindi lamang ngayon, ngunit pati na rin sa susunod na henerasyon. Bagkat sa kayo, palaguin pa ang inyong kaalaman at edukasyon. Sino pa ba magtutulungan? If tayo lang rin mga kababae. Alam ko po ang kakayahan ng mga babae na manonos. Makakaasa po kayong hindi namin pababayaan ang aming mga kaalaman. Naniniwala kaming ang kapaitan sa pag-aaral ay mas kanais-nais kaysa sa kapaitan ng kamangmangan. Nakikita ko na ang maliwanag ng kinabukasan. Huwag kang mag-alala. Ito hindi pa huli nating pagkikita. Sa mga kababayang dalaga sa Malolos. Nang aking sulatin ang naulimitang hirete na noong kong laon, kung ang pusuang dalagay karaniwan kaya diyan sa ating bayan. Matay ko mang sinaliksik yaring alaala. Matay ko mang pinangisang-isa ang lahat ng dalagang makilala sa pool sa pagkabata ay mangisang-isa lamang ang sumaging larawang aking ninanasa. Tunay at labis ang matamis na loob, ang magandang ugali, ang binibining anyo, ang mahinhing asal. Ngunit ang lahat ng ito'y laging nahahaluan ng lubos na pagsuyo at pagsunod sa palang sabi o hiling ng nagngangalang amang kaluluwa, dala ng malabis na kabaitan, kababaan ng loob o kamangmangan. Ngunit ngayong dumating ang balitang sa inyong bayang Malolos, na pagkilala kong ako'y na mali at ang tuwa ko'y labis. Ngayong tumugon kayo sa uhaw naming sigaw ng ikagagaling ng bayan. Ngayong nagpakita kayo ng mabuting halimbawa sa kapwa dalagang nagnanasang paris ninyong mamulat ang mata at mahango sa pagkalugam. Sumisigla ang aming pag-asa. Naaglahi ang sakuna sapagkat kayo'y katulong na namin. Panatag ang loob sa pagtatagumpay. Ang babaeng Tagalog ay di na payuko at luhod. Buhay na ang pag-asa sa panahong sasabit. Wala na ang inang katulong sa pagbulag sa anak na palakihin sa alipusta at pagayog. Di na unang karunungan ang patungo ng ulo sa balang maling utos. Dakilang kabaitan ang ngisi sa pagmura, masayang pangaliw ang mababang luha. Napagkilala din ninyo na ang utos ng Diyos ay iba sa utos ng pari. Na ang kapanalan ay hindi ang matagal na luhod, mahabang dasal, malaking kwintas, libaging kalmin, kundi ang mabuting asal, malinis na loob at matuwid na isip. Maghunos dili nga tayo at imulat natin ang mata, lalong-lalo na kayong mga babae, sapagkat kayo ang nagbubukas ng loob ng tao. Isipin na ang mabuting ina ay iba sa inang linlang ng praile. Dapat palakihin ang anak na malapit baga sa larawan ng tunay na Diyos. Diyos na di nasusuhulan, Diyos na di sakim sa salapi, Diyos na ama ng lahat na walang kinikilingan. Diyos na di tumataba sa dugo ng mahirap, na di nagsasaya sa daing ng naruruhagi at nang bubulag ng matalinong isip. Isingin at ihanda ang loob ng anak sa balang mabuti at mahusay na akala.
pagmamahal sa puri, matapat at timtimang loob, maliwanag na pag-iisip, malinis na asal, maginoong kilos, ibig sa kapwa, at pagbibitangan sa may kapal. Ito ang ituro sa anak. Ito ang matinding nasa ng inyong kababayang si Jose Rizal.